Ay, ayan guys, welcome to my channel. This is Eric Kelot guys. Maayong gabi sa tanan. Maayong gabi sir. Oh, busy de, busy. Oh, unsa man tong ginahimo day karong adlaw? Karon sa manaha. Punas. Nang wanaw? Punas. Una sa taon mo. Di kaya hindi pa mag-ibiwa ang ringan. Mga kuan saging. Oh. Wow, mga tibag doon. Kita kasin. Parang wala. Tibag doon. May balan de. Kaya may lang mag-ika sa punuan. Kanang ikot sa kanang stok niya. May lamang kayo, klarong kayo, itong kan, stok. Oh. Muna, tagpo na yun, kipagwaka. Makaon na lang. Pagwaka. Bate ito lungagon. Agit kaon. Karang karon ito, nagkamot ko kaya po lang. Ha? Ganda ka, may po napupuligan ng tundan o panungunga. Oh. Tundan tako ka tundan binangay, dan kargado, kardaba kayo, karon kay. Nagkakakardaba. Bila man kapunuan. Ano mo yun? O di may help daghan di may help. Sa mangunga mo. Estimate lang. Ade, estimate lang kapunuan pila, estimate lang. Ang dati, Dati kurang na yung punuan, 400. Ikaw ra isa. kurang sa sinihin eh. Hidugay na po na, mga Ano ba good? kurang na, lampas. Oh. Karon nay lang. Mga na. Oh. Basta kuan lang, bahala kung sa atong trabaho, basta ay lang yung kaligo ni kuman. Wala mo naligo. Oh, masa ano, hugaw. May mas yun. Ha? Masa. Ano man? Pa, tulog man. Tapuan. Yung mapas mo ka. Kaya pa, tarapuruan. Uga. Ayaw. Uga lang. Baka ba yan? Ayaw, uga lang mo trapot ta. Uga lang yun kay nakapas mo na sa basa kanang ana madugo mo di taga butuhan rin ani. Sige, karon na sa'yo pamati karon. Wala kaya po. Pakondisyon lang, pakondisyon. Di iya po sa kapito. Ha? Mga, iya po. Mo kung sa ito, Andre ko bro. Andre okay ra wala na yung laylay kung bagtat. laylay na lang kamay. Wala yung laylay. Ang suman ka ng Andre sakit na arthritis. arthritis na lang nabilin. Sige, arthritis na lang nabilin. Sige. Sige to, sinto sulok, ito no? Palili pa dada. Palili Padada. Ayan guys, so shout out sa taga Palili Padada, Davao del Sur. May gabi taga Palili Padada, Davao del Sur. Nasi Sir Dre ato ang tabangan sa iyang ginapamati, no? Wala na kuhan, wala na mga pamuikoy, ngalay. Ay mga tutuhod na lang ginagmay niya si Sir. Nagpamintain yun isa sa kuha kada semana, no? No niya busy na alam mo, daghan nagtrabaho. Busy na niya mo na nagkakuha na, nagkakugihan na. So atong tabangan si Sir sa iyang ginapamati, ginapamaintain siya para yun makondisyon. Pero ito edad? 5'5". Ayan. So, atong tabangan inabanan sa pagkampo sa Ginoo. No? Siyempre, di man makayaw kita. So, mapatabang kita. So, of course, ako ang mga viewers nagasubaybay sa ko ang may gabi kay sa inyong tanan. No? Karon alas 7:14 na. No? November 8. November 8 karon. No? So, daghang kay salamat sa inyong pagsubaybay sa kuha, sa inyong pag-subscribe, sa inyong pag-like, sa pag-share ninyo sa video, no? Was makashare ta, mas daghang matabangan niya, daghang punta og daghang masayon, no? Nga salamat po guys sa kuha mga subscribers 1,300 plus. Ayan, thank you so much sa 1,300 plus na ko nga subscribers. Of course, ako ang mga viewers outside of the Philippines, akong pasalamatan. Kada hilot ako magpasalamat. Thank you for watching my YouTube channel. Malaysia, Indonesia, India, of course, ang Pilipinas. Maraming salamat, Pilipinas. Of course, ako ang mga Japan, United States, thank you also for watching my YouTube channel. Ito, ikaw ito ba ka na? Yeah, of course, ako ang Kuwait, Saudi Arabia, thank you, Vietnam, Thailand, thank you for watching my YouTube channel. Ayan guys, so maghilot ako kasi no, kaya gabiin na, muli para ba
sila sa Padada. Kung karon ka lang naka-update sa ko ang channel to video na to, please subscribe para update ka sa kung video na adlaw. Pwede ka mo comment no, kung ano na kay pangutana kabahin sa mga ginapamitin sa itong kalawasan. So ayan guys, Miss School. Ayan. So maghilot ako guys. So may gabi Padada. Short. Gwapo mo lagi jogging pants. Humok ba na humok? Ha? Humok. Humok ka na. No? Okay na. Kaya po na nasuot na ko. Nakaroon pa. Okay naman eh, wala na akong masuot. Trabaho mo tayo, Binti. Ito man. Ubo, no? Pala po. Opo. Even you will be hurt, you have reason. You will be like, you have reason. Yan guys, please subscribe.